Ito ay para sa mga hindi lang po nakakaalam pa nito, ha. Hello yung everyone! This is LJ Kim and welcome back to my vlog. So for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-pre-up space ng storage ng iCloud. So this video is only for iPhone users. Di ba yung storage natin, kapag marami na tayo na save, laging lumalabas sa iPhone natin yung almost full, di ba? And kapag naman nag-upgrade tayo, merong bayad. So tipid ang person. I'm gonna share you these hacks in less than 5 minutes. Ito ay para sa mga hindi lang po nakakaalam pa nito, ha. I-screen record ko na lang siya para mas mabilis. Kasi gamit ko din yung iPhone ko pang record. So ayun guys, open lang natin yung settings and then punta tayo sa ating iCloud. Kita nyo tong ating yung iCloud. Click lang and kung napapansin nyo, wala ako halos nagamit. No? Kasi ginamit ko na dito yung hacks na yon. And then itong photos, click nyo lang siya. So dapat itong iCloud photos is naka-off siya. And itong shared album. So yan, dapat walang green yan. Then after that, let's go to Chrome. Type iCloud.com. And then log in your iCloud. So ayun, nakalagin na yun sa akin, di ba? And then just have to click photos. Okay. Ayan, so kung nakapansin nyo, lima lang tong pictures ko. Kaka-picture ko lang nito ngayon eh. Kasi wala talaga akong nakasave dyan na features. So, ayan. Lima lang yan. All you have to do is to just click the select. And then, click all. Or, kung lahat gusto nyong alisin, then delete. Okay? As you can see, wala na po siyang laman. So, susunod na mag-save ulit kayo or mag-features kayo. And then, di ba nakasave na siya sa album? Hindi na siya automatically magsisave dito since naka-off itong photos and shared albums natin. So, hindi na siya automatic magsisave sa iCloud natin. So ayun guys, sana na-gets nyo po yung explanation ko. Very easy lang siya, di ba? Para lamang yun sa mga gusto mag-pre-up storage and sabi ko nga kung mga importante or gusto nyo na may backup yung mga pictures nyo or lahat ng nasa albums nyo, huwag nyo i-delete lahat. Huwag nyo isama siya sa i-delete. Iwan nyo siya dun sa may iCloud at least hindi pa rin mag-full yung storage nyo. Kumbaga yung mga okay lang sa inyo na i-erase or i-delete, yun lang yung tanggalin nyo. Kasi yung sa akin ng mga memories na gusto ko na makikita ko pa rin in the future, yung ginagawa ko, sina-upload ko siya in private sa Facebook ko. Inuulitin ko lamang po, yun ay para lamang sa mga gusto mag-pre-up storage ng kanilang iCloud. Sana po ay nakatulong sa inyo. Thank you for watching and see you again on my next vlog. Don't forget to subscribe, click the like and notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang mga video. Thank you again. Bye guys!